Hello everyone, welcome back again to this channel, and this is Teacher Leia, and our topic for today is all about fake and then the DIY braces, because I have seen from social media, especially from Facebook and also from YouTube, that there are a lot of instructions or videos on how to make DIY braces. So for me, it is just so alarming that there are a lot of teenagers nowadays who are doing fake braces. Siguro, okay, maybe they are also aware of its risk. Kaya lang, hindi sa kanila totally dinidiscuss kung ano ba yung mga pwedeng makuha nila o mangyari sa kanila if they are wearing fake braces or the DIY braces. So today, we're going to have a short discussion about the fake and then the DIY braces. First and foremost, sino ba yung usually gumagamit ng mga fake or DIY braces? So mostly yung mga kabataan natin ngayon, yung mga teenager, kasi for them it is such like fashion trend. Kapag meron kang brace or something na may color sa teeth, maganda siyang tingnan. Okay, so therefore, just like to warn everyone who is wearing fake or DIY braces, kasi hindi nyo alam kung saan galing, paano ginawa, ano yung mga material na ginamit dyan. Usually, kapag halimbawa mga fake braces, kasi nga mura, okay, so yung material na ginamit dyan, hindi rin safe. Most of them, may mga lead content yan, and it's not healthy para sa ating mga katawan. Another thing is, nagkakaroon ng discoloration yung teeth. Anong gusto sabihin yan? Kung mapapansin nyo, yung ngipin, parang nagkakaroon yan ng mga white spots, or minsan parang may mga plaque na hindi siya natatanggal. It's because dahil yan sa sa paggamit ng fake braces. There is no such monthly check-up or weekly check-up na ginagawa kapag gumagamit ng fake braces. So therefore, hindi rin natin alam kung anong pwedeng mangyari pa niyan sa teeth mo. Ang pinaka-worst na nakita ko yan sa internet is nagkaroon siya ng gum bleeding. Okay, kasi parang ilang months niya nang ginamit yung fake braces, yung DIY braces na ginawa niya talaga. So, he is wearing it for how many months? So, yun yung nangyari. Another thing, nakita ko sa kanyang Facebook account, this is real nangyari talaga to. And some of my students kang gumagamit din ito, and I've noticed that the same yung situation sa kanila. Instead na mag-curve yung teeth, nangyari, parang pumantay yung teeth dito. Ano yung reason? Kasi, kapag gumagamit ka ng DIY or fake braces, dapat yung teeth mo wala kang sungi or hindi disalign yung mga ngipin mo para hindi siya hindi Invisalign bang tawag doon? I'm not so sure. Kaya yun, usually, kapag hindi aware yung gumagamit ng fake or DIY braces, tendency na nagkakaroon ng crossbite, minsan, nadi-disalign yung position ng teeth. What else? Yung mga materials niyan, syempre, gawa lang, ginawa mo lang, pwedeng ikaw mismo yung gumawa, or pwedeng inassemble na ng ibang tao, ilalagay mo na lang. Since wala siyang proper guidance on how to make it or to use it, there might have a possibility na baka ma-choke ka ng mga small particles. Kasi yung mga, yung bracket, itong, what do you call this? Elastic, maliliit yan. So, there might have a possibility na baka mabulunan ka, makain mo yan, and syempre, magkakaroon yan ng negative effects sa katawan mo. So, ang pinaka-the best siguro, iwasan na natin yung paggamit ng mga fake or DIY braces. Hindi ko naman sinasabi na tama ako, pero a sort of advice lang, kasi hindi natin alam kung saan galing itong mga material na to. Gawa ba yan sa authentic or gawa ba yan sa maayos na material, etc. etc. We don't know. So, sana lang sa mga kapwa ko na nagvi-video o kapwa ko na gumagawa ng video sa YouTube, please refrain from doing or uploading DIY braces, kasi hindi natin alam kung yung mga nanonood sa atin is ginagawa nilang tama or nagkakaroon ba ng something na nakakasama sila sa kanila.
Kasi hindi natin alam ano. Ang dami ko na kasing nakita sa YouTube na mga DIY fake braces, instruction kung paano gumawa. So, ang advice ko lang, sana tigilan na lang karamihan para wala nang gumaya pa na magkaroon ng fake braces. Ano, if you wanted to have good smile, if you wanted to have this kind of brace, sana doon na tayo sa totoong doktor at sana sa totoong brace na lang para ma-achieve mo talaga kung anong gusto mo na smile. Ano? So, that's all for today. Sana meron kayo natutunan sa diniscuss ko. And I hope on the next video, makatulong pa ako sa inyo. If you wanted to ask something about braces, anything about braces, lagay niyo lang sa comment section. And then, don't forget to subscribe in this channel para mas ganahan pa tayong gumawa ng video. Thank you very much. God bless.